Tahan naman po natin ang isa pa nating panauhin na uh, mula sa Lapu-Lapu City si uh, kapatid na Vanessa Dems. Magandang gabi sa iyo kapatid na Vanessa. Uh, tuloy ka at ano ang ating may paglilingkod, ko nandiyan ang kapatid na Ellie. Sige po. Magandang gabi sa lahat po. Ang uh, ang katanungan ko po brother Ellie, yung asa uh, original po ba na manuscript? And, andun po ba yung libro ni Inok at bakit to ito? uh, winala sa ano lumang tipan at saka nagtataka lang po ako kung hindi na siya nababasa ngayon sa model ng mga Biblia ng translations ngayon. Brother Daniel, meron ako hindi narinig sa tanong niya. Sa, sa original manuscript daw po ba, nandun ba yung libro ni Enoch? Bakit daw po winala uh, sa bagong tipan at uh, bakit sa mga bagong translations daw po ngayon ng Biblia ay hindi po siya nakikita? Kalokohan kasi ang libro ni Eno, kapatid. Si Raulo maniniwala dyan. No? Tanda mo, inuulit ko, lahat ng maniniwala dyan sa libro ni Eno, si Raulo niyan. Walang unawa yan sabihin mo na yung libro ni Enoch na yan ay kapareho lang nung mga libro na ipinapadala sa Tesalonika nung araw. Kasi nangangaral ang mga apostol, may mga nagsusulat ng katarantaduhan. Papadala sa mga kapatid para mandaya, manggulo. Ikalawang Tesalonika 2.2 Upang huwag kayong madaling makilos sa inyong pag-iisip at wag din naman kayong mabagabag maging sa pamamagitan man ng espirito o sa pamamagitan ng salita o sa pamamagitan ng sulat na waring mula sa amin. Ayon, Nawa may mga sumusulat, mga impostor na kunyari ang mga apostol lang sumulat. Maraming mga peke eh, nung panahon pa ng mga apostol. Wag kayong madaling makilos, wag kayong mabagabag, maging sa pamagitan ng salita o sa pamagitan ng espirito o sa pamamagitan ng sulat na waring galing sa amin. They make it appear na yung mga pinagsusulat nitong mga lukulukong ito ay eh galing sa mga apostol. Kaya ang ginawa ni Pablo, bawat sulat niya pinipirmahan niya nilalagyan niya ng tanda para wag maligaw ang mga kapatid nung una. Ikalawang Tesalonica 3.17 Ang bati na sinulat ng aking sariling kamay, akong si Pablo, na siyang tanda sa bawat sulat, gayon sumusulat ako. Oh, naglagay siya ng tanda ng bati ng sulat ng kanyang sariling kamay gayon na ako sumusulat. Sa lahat ng kanyang sulat, nilalagay niya yung tanda para wag madaya ang mga kapatid. Kasi nga, may lolo ko, nagkukunwari, eh, susulat, akala mo, si, <coughs> nang galing sa mga apostol, mga sulat na waring galing sa amin, sabi ni Pablo. May manlolo ko eh. Eh ngayon, sabihin ng mga scholars, ah, Matanda na rin kasulatan nito 2,000 years ago. Eh ano nga kung, two 2,000 yan, eh, may manluloko na rin noon. Ito nga sa taga-Tesalonica, eh, may mga sumusulat. Eh. Ang sinusulat, pinapal, ipin parang pinapalitaw, parang sulat ng mga apostol. Eh, hindi naman totoo. <coughs> Kaya, Sister Vanessa, Huwag ka maniniwala dyan sa Book of Enoch. Alam mo kung bakit? Ang isang napakalaking katarantaduhan dyan nung panahon ni Enoch, hindi pa na-iimbento ang art of writing. Hindi pa na-iimbento ang art of writing noon. Alam mo ba kung ano ibig ko sabihin? Basahin natin si Judas. <coughs> si Judas. Tadeo, yung mabait na Judas. Sabi niya sa 1.14 ng Hudas, pakinggan mo ha. At ang mga ito naman ang hinulaan ni Enoch na ikapito sa bilang mula kay Adam na nagsabi, Narito dumating ang Panginoon na kasama ang kanyang mga laksa-laksang banal upang isagawa ang paghukom sa lahat at upang sumbatan ang lahat ng masasama sa lahat ng kanilang mga gawang masasama na kanilang ginawang may kasamaan at sa lahat ng mga bagay na mabibigat na sinalita laban sa kanya ng mga makasalanang masasama. Kita mo, si Judas, alam niya may hula si Enoch, pero hula hindi libro. Kasi umay basahin ko ulit ha, kapatid na Vanessa. Tu, tu uh, sundan mo ko ha? Ang mga ito naman ang hinulaan ni Enoch na ikapito ang bilang mula kay Adan. O, alam mo kung sino yung Enoch na yan na propeta? Ikapito ang bilang niyan mula kay Adan. O, basahin natin ang, ang genealogy ng mga taong nanggaling kay Adan kung talagang ang ikapito yan. Basahin natin kay Lucas <clears throat> sa, o oh sige, sa kronika na, mas maganda. Basahin natin. una uno uno ng kronika. Si Adam, si Seth, si Enos, si Kainan, si Mahalil. Wala pang art of writing. Ang kauna-unahang aklat ng Biblia, isinulat more or less 16,000 BC. No? Lan, <coughs> ang Genesis, ang unang aklat sa Biblia, sinulat 1513 BC o 1600 BC. More or less, ayan, ang sabi ng mga scholars. The first written book of the Bible was written in 1513 BC paano mangyayari ngayon na eh, si Mueses itong unang sumulat, eh napakalayo ni Mueses kay Enoch. Kung titingnan mo, kaapu-apuhan na ni Mueses si Enoch. O, oh, ni Enoch si Mueses, I mean. Napakalayo. Pampito pa lang si Enoch eh. Wala pa nun yung art of writing. No? ting No? Hindi pa naiimbento ng tao noon ang katunayan ang sa sa Egypt yung Egyptologists na yung sinusuri ng mga Egyptologists yung kanilang art of writing wala pa silang alphabet ang parang yung Phoenician na ang kanilang way of writing mga symbols wala pa silang letters, wala pang alphabet. Para maunawaan mo, mag-aaral ka ng mga symbols nila. Yan ang kanilang art of writing. One of the oldest known sa mundo, pati yung Semitic. Ano? Pero definitely, nung panahon ni Enoch, wala pang art of writing. Paano nangyaring nakasulat si Enoch? Kung meron mang nagsulat, nagpapakunwari lang na si Enoch yun. Ang katunayan, puro kagaguhan ng sinasabi. Ilagay mo nga yung mga nakasulat sa Book of Enoch, kapatid na... <coughs> <coughs> Pakibasa mo nga kapatid na uh, Daniel ito. Book of Enoch. Fallen angels had physically in physical intimacy with earthly wom women that produce of spring. 7.12 of the Book of Enoch, whose stature was each 300 cubit. Imagine, yun daw mga anghel, nagkaroon ng pag-aasawa sa mga tao, na yun daw yung mga fallen angels na ang taas ay 300 cubits. Yung 300 cubits, 450 feet yun. 450 feet! Ang pinakamataas na tao o higante na nabuhay sa mundo, merong fossils na naiwan, ang pinakamataas nasa siyam na pie. Nine up to twelve feet. Yun ang natatandaan ko sa science, sa mga anthropologists o sa mga tawag din. Uh, yung mga naguhukay ng mga fossil records, archaeologists. Wala, hindi totoo yung Book of Enoch na yun daw mga anghel nag-asawa sa mga tao, ang taas, 450 feet. Mataas pa yata sa Empire State yan. Paano ka mag-aasawa sa babae nun? Katarantaduhan yung Book of Enoch na yan. Tapon mo pa sa basurahan yung gago na yan. May gumawang gago niyan. Ang maniwala diyan gago rin. Biro mo? Yung mga anghel daw, nagkatawan tao, nag-asawa nag sa mga tao, na babain tao. Eh tayo naman, ang pinakamataas na babae, siguro mga seven feet lang pataas. Eh tapos mag-aasawa ka, 7 feet ka lang, 450 feet. Paano kaya yakapin nun? Paano mag paano mag -me meet yung inyong labi para kayo maghalikan? Katarantaduhan naman, oh. Ang layo. Na-realize mo, kapatid na Vanessa, ang kagaguhan niyang mga nagsulat ng Book of Enoch. Opo. Imposible, walang ebidensya sa Biblia, walang ebidensya sa archaeology na mayroong mga nabuhay sa mundo na 450 feet ang taas. Wala niyan. Kahit ata dinosaur, wala niyan eh. <laughs> eh kung ikaw naman ang babae, mag-aasawa ka ba sa isang lalaking 450 feet ang taas. Hindi ka man lang makaabot sa tuhod. Hmm? Gano'ng kalaking tao yon At kung ikaw ay babae, papaasawa ka ba dun sa gano'ng kalaki? Pag hindi ka nawasak dun eh. Hmm? Katarantaduhan yung book of Enoch na yan. Kalimutan mo na yan kapatid. Ang nasa Biblia, tama na yan. Para matuturuan tayo ng aral na ikabubuti natin. Wag na kayong maghanap ng ano, ano pang book-book dyan. Meron pang Gospel of Mary. Paano nangyari pa may Gospel of Mary kung di kayo isang dakot na mga sinungaling? Eh, kahit magkaroon ka pa ng Gospel of Mary Magdalene o Mary the Mother of Jesus, hindi ako maniniwala kasi hindi naman inutusan ni Kristo magsulat ng Gospel yung nanay niya. Napakalupit naman pagka yung nanay niyang nagpapalaki sa kanya, magsusulat pa ng gospel. Alam mo ba kung paano magsulat noon? Magsusulat ka noon, ang hirap magsulat eh. Susulat ka sa papyrus o sa bato, hirap magsulat noon. Pahirapan ba ni Kristo nanay niyang magsulat? Naku po, hindi totoo yan. Para magkaroon ng gospel of Mary, Ghost, gospel of Mary Magdalene, kung kani kaninong gospel, tarantado mga gumawa niya, nag-imbento niya. Kahit na yan eh, halimbawa, naisulat sa panahon pa ng mga apostol, manluloko gumawa niyan. Hindi totoo yan. Sapat na tayo doon sa isinulat ng mga apostol ni Kristo at malalaman mo tama sila. Bakit? Pare-pareho ang kanilang mga sulat. Walang nagsabi ro'n na mayroon tao na anghel na naging tao na 450 feet at taas. Wala ron. Impossible yon. That is next to impossible. Salamat ha, kapatid na Vanessa. Sana mag-aral ka, Biblia. Yung Biblia, andyan, Huwag mo yung bukob, eh, no? Bukob, Mary magdalin, po oh. ano-ano, kagaguhan niya. Salamat sa iyo, samahang kanawa ng Panginoon, kapatid na Vanessa. Salamat din po. Salamat po, kapatid na Vanessa. Salamat sa Diyos.